Hi, I'm ready. I'm ready to go. Masama maganda ba yung dito? Hindi pa maganda. I'm ready to go. Alis na kami guys. Alis na kami. Alis na kami pero ang shoes ko ay tignan nyo naman ang shoes ko grabe wala na akong may suot hindi na akong maka-open ng sandal kaya yun kasi sarado yung maleta ko na pa ko na open. Tignan nyo naman ang shoes ko tingnan nyo naman ang shoes ko yan o kaawa-awa hmm Tignan nyo naman ang shoes ko guys. Tignan nyo naman ang shoes ko. Hmm. Nakanganga. Oh my God. Ang shoes ay nakanganga. Makarating pa kayo dito sa Isabela. Tignan nyo naman. <laughs> Grabe. Nakanganga ang shoes. Magana Oh, uwi na kami sa lugar na sa lugar namin. Pauwi na. Kaya excited na ako. Hindi na ako nakatulog. Maagang gumising. 4 o'clock. Gising na ako. Sobrang alerto. Kasi kagabi naligo na ako. Hindi na ako naligo ngayon kasi nagkugas na lang ako. Guys. Kasi gusto ko talaga na hindi ako yung hihintayin kundi ako ang maghihintay sa kanila. Ganyan ako kaano. Ganyan ako kalerto. Sobra kaya gusto ko na makauwi kasi sa mas pakiramdam ko. Masakit ng ano kung balakang. hindi ako masyadong makadumi dito. Iba. Kasi kailangan natin na every kahit tayo mayroon tayong prutas. Inasanay naman ako sa sa Saudi ng prutas. Prutas kahit gabi. Hindi nga na kumain ng kanin sa gabi kasi kailangan prutas ka na lang. Lalo na pag tayo matatanda, di ba? Kailangan magkain tayo ng prutas. So, dito walang prutas. Kailangan. Sa, sa probinsya, mayroon namang prutas. Hindi naman yung street na walang prutas. Kasi mahirap pag walang prutas ang katawan, di ba? Lalo kung matanda ka na kailangan mo na saging, kumain ka ng saging, itlog. Ay, hindi naman prutas yung itlog. Saging, or sag minsan-minsan may apple. Oh, tapos may bayabas, may avocado, may mangga, di ba? Okay na yun santol ano pa ba ang free doon ng mga prutas kaya nga ako guys sabi ko nandito pa lang ako dati ko nang nagsabi na maghintay ka magtanim ako ng maraming sweet potato itry ko ang sweet potato guys baka dyan ako yayaman sa sweet potato at saka potato try ko ngayon sana matupad ko yon na pangarap ko para wala akong masabi sa utak ko na ginawa ko na lahat na paraan na mabuhay paraan para umasenso pero kailangan din kapag kapag kayong may plano ka kailangan din tipid ang pera pero hindi ako makatipid guys kaya gusto ko sa sawa isipin niya yung bunganga niya sa kaalak number one kasi magastos ang alak mahal ang alak grabe sobra tapos mga kapatid niya kung kapag nangangangaw ako bakit daw hindi ko na lang ko ba yun, yung kapatid nila na nag-iinom ng alak? Siguro hindi ko rin ako masese. Kailan pa ba siya na hindi uminom? Mula nung nagsama kami hanggang ngayon, parating na ako, ganon pa rin ang bisyo, ang isang tao, ang isang ama. Kung marunong kang tumulong sa pamilya mo, maawa ka sa mga apoko mo, sa sarili mo, kung yung iniinom mo na alak ay isave mo yun tapos ipunin mo para sa kinabukasan mo or kahit man lang yun ang maiwan mo na alaala -ala sa mga apo mo di ba ang saya gaya ng kapatid niya guys i-share ko sa inyo yung kapatid niya na inalagaan namin na hindi nag kasi parang ano yun yung utak niya parang premature pero super sipag na tao napakabait alam yun yes masipag na masipag pumupunta dun sa mga, mga, mga oh, ano siya nakikiarawan mas makuribot sa pera, pero minsan hindi rin madamot. Ah, alam niyo ba nung namatay, grabe ang ipon niya. Ang dami niyang ipon. Oh, Sinong nakinabang? Mga kapatid niya. ba? Diba? Mga kapatid niya, mga pamangkin niya. Kinuha nila yung pera. Kasi, grabe siyang mag-ipon ng pera. Kahit pisong dulim inipon niya. Ganun sana ang asawa ko eh. Hindi, hindi niya na yung kapatid niya. Kasi siya puro. Mapasarap nasanay sa pasarap buhay Chinese, masarap ang buhay alak, alak hindi naman siya nagsusugal, na naalis na yung sigarilyo pero yung alak napakamahal isang gin magkano yung isang gin yung isang quattro kantos ang sabi nila dyan yung mga ilokano na mahilig sa alak Nako, asawa ko number kaya sabi ko pag dumating ako at mo ako dahil paglasing siya agad akong tatawag ng polis kahit sasabihin ng mga tao na ano na i-judge ako, ibabas ako. Wala akong pakialam kasi pagod na ako guys. Sana maintindihan nyo. Kaya yan, sabi ko nga sa kanya, dinantaan ko na. Pag uwi ko at guguluhin mo ako at gaya, gaya ng sinusumbong sa akin ng mga anak ko na pinagsasabi niya ng masasakit yung mga anak ko, ah, hindi na ako magpakawalang ano, itatawa ko sa polis. Agad. Punta ko dun sa ano, sa um, Pupunta ko dyan, itadlin ko dyan sa ano. Bakit ang taba-taba yung ano ko, parang namaga. Alam nyo guys, problema ko talaga yung katawan ko. Mabigat. Iba talaga kapag nagtatrabaho ka talaga. O iba. Sanay ka sa trabaho, kailangan exercise. Yung pawisan ka talaga. Iba dito. Iba yung tulog kain kay babae. Enjoy your life. I enjoy my life. Kasi, oh, you know guys, pray ng dayo. Sana may awang Diyos. Sana. Huwag kayong masaktan yung na-share ko sa inyo. Konting na-share kasi dinaramdam ko lang yun guys. Alam niyo matagal ko ng problema yun. Palagi akong nagkihiling kay Lord na sana magbago ng asawa ko. Kasi nandyan ako sa malayo. Lagi kami nakakalayo pero mas lalong lumala ang alak. Grabe. Sobrang takaw. Matanda na. Naku, isi-share ko sa inyo. Pag gubi ko dun, titignan niyo yung paanya kung paano nangyari. Bye bye. Ingat kayo dyan palagi. I love you Babay, uwi na ako sa provinsya. Nandiyan na yung mga sasakyan namin naghihintay. Umaga na dito. Umaga na dito sa Subic. Ready to go home. Thank you, Lord. Nakapasa kami ng swab test. Kaya uwi na kami. At another panibagong buhay. New life. At doon na forever. Wala nang abroad. Goodbye, Saudi Arabia. Wala nang Saudi... Hindi ko naisipin ng Saudi kasi wala na ako. For good. Bye-bye.